Hey mates, welcome aboard and I am your Dax Destination. Merry Christmas! So ngayong araw guys is December 25, 2021 and ngayong araw pa lang kami guys magse-celebrate ng Christmas dito sa barko since kahapon, December 24, hindi kami nakapag-celebrate dahil busy guys. And ngayon, since Saturday, so ngayon na lang kami nag-celebrate. And here are some clips during our Christmas party kanina. Ngayong araw para sa ating Dax Destination, halina't samahan niyo akong mag-party on board dito sa aming barko, motor tanker, NCC Dana. Kahit malungkot mag-celebrate ng Christmas dito sa barko dahil malayo sa pamilya, nagagawan pa rin namin ng paraan para maging masaya. Good job for the good smooth operation on the board. Merry Christmas everybody. Wish you, for your family, strong health, long life, and good luck to everybody. Okay, we can start. Merry Christmas! Bago magsimula kumain, picture muna tayo guys. And presenting mga handa namin dito sa barko. First, meron kaming cochinillo or lechon de leche. Lakas makasosyal, may turkey, lamb, calamares, meron din ditong crab, hipon, adobong pusit, smoked salmon para sosyal, fried rice, ham, and a lot more. For dessert, meron ditong assorted donuts. May pa-charcuterie board pa. Mango float. Cake. And another cake. There are some Indian fried dishes. And meron din ditong siomai. And without further ado, attack! Kainan na guys! Enjoy! And thank you sa pagpunta sa birthday ko. Ay, hindi ko pala birthday. Christmas party pala. Если кто-то спалит и потом будут мне претензии, а у нас вообще настрой So tara guys, samahan nyo akong kumain. Magmukbang pala dahil tingnan nyo naman guys. Sobrang dami ng food na kinain ko dito sa aming party. Ganado yarn. Since tapos na kami kumain, nakipag-bonding, and nakipagkwentuhan sa mga kasama ko guys sa barko guys. Ngayon guys is magbubukas na naman ako or I will do the unboxing of my Christmas gifts ngayong Pasko. So yung nangyari guys is meron kaming budget para sa entertainment creation. And since hindi naman ganoon kalaki yung pera namin doon, binigyan na lang kami guys ng tig $40 each crew para sa Christmas gift namin. So, para kami na lang daw yung bumili ng kung ano yung gusto namin. And since nandito kami sa dry dock, yung agent namin, meron siyang application sa phone about online shop, online delivery. It's called JD. So, I don't know if, sabi niya kasi guys, legit yung mga product doon sa JD. So, yun guys, doon kami bumili. And, eto yung mga pinabili ko guys. So, hindi siya guys worth $40, pero yung kabuuan nito guys is worth $100, so around 5,000 pesos. Pero okay na rin guys kasi self-reward, and then yung mostly na nabili ko dito guys is magagamit ko talaga siya. So first na gift na bubuksan ko is ito guys. So actually guys, yung mga laman ng mga gift na to, kasi ako din naman yung nag-wrap nito, so niloloko ko yung sarili ko guys.
Pero at least, 'di ba guys, yung parang may bubuksan ka na gift ngayong Pasko. So para sa akin guys, tuwang-tuwa na ako doon. Yung kahit na panyo, kahit napakasimpleng bagay, basta may gift ka na bubuksan this Christmas, tuwang-tuwa na ako doon guys. So heto na siya guys. Oh. So yung first na gift is so it's a shirt, dry fit na shirt. Yan guys. Anta yung brand. And then may katerno siya na shorts. So binili ko to guys para pang guys, pang jogging, pang gym, since mahilig ako mag-exercise. So magagamit ko talaga to guys. Itong na to. Itong gift na to. And since yung Anta na brand guys is dito siya sa sa may China, so mas cheaper ko nabili yung mga product na to, yung mga gift na to. So ito guys, nabili ko lang siya for around $17. So that will be around 17, mga nasa 800 lang guys, nasa 800 pesos for dalawa na shirt and then shorts. Tapos yung next na bubuksan to guys is this one. So sabi nila guys, mas maganda daw pag binupunit yung yung gift, yung wrapper. So gagawin natin guys, baka swerte nga. Oh, so ano siya guys, jogging pants guys. So same brand, Anta. Wow. So maganda to guys. Ito din guys, maganda kasi magagamit ko rin siya for jogging, for gym, or kahit pang pang gala. Pwede din. And yung next na bubuksan ko is this one. Ooh. So ito guys, siya, parang sweatshirt. So ito guys, parang siya guys, terno ito siya, pero sineparate ko lang pag wrap para kunwari marami tayong gift. So yun guys, niloloko ko lang yung sarili ko dito guys, dahil nakita ko na rin to, but nakakatuwa. So yan guys, so may pang gym na ako, pang jogging. And ito naman guys, for a set, isang set na to guys, nabili ko ito for around $37. So mga 1,800, mga ganun. And yung last na bubuksan ko guys is ito. So again, pupunitin natin para swerte. Oh. So dahil meron na tayo guys, dahil meron na tayong outfit na pang sweatshirt, jogging pants, t-shirts and t-shirt and shorts. So hindi kumpleto guys pag wala tayong shoes. So ayan guys. Wow. So meron ako dito guys, Adidas na shoes. So pang din siya guys, pang running, pang jogging, pang gym. So kahit pang gala, pwede na rin to guys. So di ba guys, napakasimple lang, kulay black, pero maganda siya guys. And I'm so happy guys kasi ngayon guys, Christmas, and may mga nabili ako para sa sarili ko, at the same time meron din kaming gift dito sa barko. So hope nag-enjoy kayo dito sa Christmas vlog ko guys, dito sa barko, and sa unboxing ng mga Christmas gifts ko. And this is Dex Destination, once again always saying bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog, Merry Christmas.